Magandang araw sa inyong lahat at sa mga listener at sa iyo, Sir Casper. Unang-una, nais kong pasalamatan ka dahil nagiging daan ka para mailabas ng bawat isang lihim, lalo na ang patungkol sa karanasan ng ilan sa mga aswang. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay karanasan ni Erawan at Regine sa mga aswang, kung saan kasama nila ang kanilang kambal na anak na sina Jerwin at Reggie. Karanasan na muntik ng maglagay peligro sa kanilang kambal. Karanasan na nagbigay sa kanila ng aral na kahit sa kamag-anak ka pa rin nagtiwala, malaki pa rin ang posibilidad na sirain iyon. Hindi ko muna sasabihin kung sino ako para maging thrill. Sa dulo ko iyon babanggitin para tapusin ninyo ang kwento. Konting twist kumbaga. Ang karanasan na ito ay nangyari taong 1985. Nasa 30 mahigit pa lang sina Erwin at Regine. Pareho silang nagtatrabaho bilang isang pulis sa isang bayan. Nasa opisina lamang si Regine at si Erwin naman ang madalas ay nasa field. Masaya ang kanilang relasyon bilang mag-asawa at kailanman ay hindi nila pinoproblema ang pera nun. Mabilis silang magtiwala sa kamag-anak, pero simula nang mangyari sa kanila to, hindi na nila ayon ginagawa ng basta-basta. Taga-Eastern Samar silang mag-asawa. Hindi ko na rin sasabihin kung anong bayan sa Samar para na rin maprotektahan ang mga taong nakatira doon. At hindi mag-alinlangan na manirahan roon ang mga dayuhan. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Sisimulan ko na ang aking kwento. Hiling ko na sana'y tapusin ninyo at maraming salamat. At yun nga, parehong pulis ang mag-asawa. May dalaw silang anak na sina Jerwin at Reggie. Kambal ito. 9 na taong gulang ang dalawa na mga panahon na to. At ang karanasang ibabahagi ko ay Semana Santa nang mangyari sa taong ito. Dahil sa laging busy sina Reggie at Erwin sa trabaho, napagpasya nilang magbakasyon sana. Subalit sa hindi inaasahan, naging bisita nila ang tiyahin ni Regine na itago na lang natin sa pangalang Mercedes. Hindi niya akalain na makikita pa niya ang tiyahin na ito. "Kayo ba yan, Tita Mercedes?" Manghang tanong ni Regine sa babae habang nakatayo sa labas ng gate. Ngumiti at tumango ang ginang. "Ako nga ito, Regine. Kumusta ka na?" Tanong naman ng ginang. Niyakap muna ni Regine ang tiyahin bago sinabi na ayos lang siya. Pinapasok niya ang ginang sa loob ng bahay para makilala ang kanyang asawa at mga anak. "Tita Mercedes, nabisita kayo. Pasok po." Alok na Regine sa ginang. Naupo ang ginang sa sofa. Bumaba ng hagdan ng kambal at ang kanyang asawang si Erwin. Nagmano ang kambal sa tiyahin, ganon din ang kanyang asawa. "Nandito ako para imbitahan ka, Regine. May isasagawa kasing piyesta sa amin bilang pagdiriwang sa Semana Santa." Paanyaya ni Mercedes. Tinignan ni Regine ang asawa. May bala kasi sila sa susunod na araw na pupunta sa kamag-anak ng asawa doon sa Leyte. Dahil ilang taon na silang hindi nabibisita roon. Sinabi ni Mercedes na minsan lang naman yon, kaya pagbigyan na daw siya. Hindi pa raw sila nakakapasyal roon. Tinanong ni Regine ang asawa kung payag na pumunta sila roon. "Ayos lang naman kung i-postpone natin, mahal. Paunlakan mo muna natin ang anyaya ni Tita Mercedes. Lalo at matagal na kayong hindi nagkita." Wika ni Erwin. Nagpasalamat naman si Regine sa asawa dahil sa pag-unawa nito. "Sige, pupunta po kami doon bukas, Chang. Baka gabi na po ang biyahe namin." Tugon ni Regine. Natuwa ang ginang at nagpasalamat. Nagkwentuhan muna sila ng 1 oras bago nagpaalam si Mercedes. Akala ni Regine ay magpalipas muna ng 1 araw ang kanyang tiyahin
Yun pala ay aalis din ito kaagad. Hindi na ako magtatagal dito, Regine. Uuwi din ako. Dahil may mga aasikasuhin ako. Chang, dapat sabay na lang tayo. Isang araw na lang naman. May duty pa kasi kami bukas. Hayaan mo na. Sige na. Hihintayin ko kayo roon, Regine. Magkita na lamang tayo sa bayan ha, ng ganitong oras. Aalis na ako dahil bibiyahe pa ako pauwi. Pumunta kasi ako dito para personal kang maimbita. At saka yung ibang mga kamag-anak natin sa lungsod. Sagot na lamang ni Mercedes. Gusto mang magsama ni Regine ng ilang kakilala o yung mga kaklose niya. Subalit sila lang daw na magpamilya dahil mahigpit sila sa iniimbitahan. Tumugon na lang siya kung anong oras sila bibiyahe. Nung araw ng biyahe nila, naghanda na sila dahil kailangang mga hapon ay bibiyahe na sila patungo roon. May sarili silang sasakyan kaya hindi na kailangang mag-commute pa. Hindi pa gaanong maganda ang mga daan roon pero kaya naman siguro ng sasakyan. Magdadala na lang sila ng ekstrang gulong at mga gamit sa pagkumpuni ng sasakyan. Mahal, kagabi, bigla akong kinutumba ng masama sa pupuntahan natin. Ewan ba, di ako makatulog. Alam mo naman na may naririnig akong chismis tungkol sa Salcedo na may naninirahan daw na mga aswang doon. Kwento ni Erwin. Hindi naman siguro sa lugar ni na tita. Nakarating na kasi ako doon nung dalaga pa ako. Wala naman, okay naman ang mga tao doon. Hindi natin alam. Kaya kailangan kong dalhin ang mga armas na ibinigay sa akin ni tatay. Para po sa mga hindi nakakaalam, may mga liblib na lugar sa Samar noon na talamak ang mga manlalason at mangkukulam. Lalo na sa mga aswang na bumibisita o tumitingala sa mga buntis at bagong sanggol. Kahit mga matatanda na may sakit ng nakaratay, paborito iyong binibisita ng mga aswang gabi-gabi. Anong klase mga armas yung bang mga parang anting-anting at mga gamit para sa aswang? Oo, mahal. Para sa aswang talaga yon. Di ba may mga baril naman tayo? Wala ka bang tiwala doon? Mas maigi nang maging handa tayo, mahal, kaysa wala tayong magawa kapag nandun na. Walang nagawa si Regine kundi ang pumayag na lang. Wala namang mawawala kung dadalhin nila yon. Nang masigurong nadala na nila ang mga gamit, nagpahinga sila para may lakas sila mamayang gabi. Nang sumapit ang hapon, bumayahe na sila patungong Salcedo, Eastern Samar. Ma, pa, saan tayo pupunta? Tanong ni Jerwin, ang panganay sa kambal. Sa lugar ng Lola Mercedes mo, anak, kapatid ni Lola mo, sagot naman ni Regine. May mga sabi-sabi na may mga aswang daw roon. Ligtas po ba tayo roon, ma? Inosenteng tanong ng bata. Sinabi ni Regine na walang masamang mangyayari sa kanila dahil naroon naman sa Mercedes. Hindi na umimik pa si Jerwin. Nagkatinginan na lamang ang mag-asawa. Sa kanilang pagbiyahe, lumipas ang mahigit 2 oras ay nasa boundary na sila. Sa bayan na lamang daw sila magkikita ni Tita Mercedes niya. At nang marating iyon, naroon sa harap ng palengke ang ginang. Lumabas si Regine at lumapit rito. Kanina pa po kayo rito, tita. 8:00 na po pala ng gabi. Nahirapan kasi kami dahil madaming rough road na daanan. Paliwanag ni Regine. Wala yun, iha. Ayos lang. Halina kayo. Hinihintay kayo ng angka ng aking asawa. Paanyaya ni Mercedes. Pumasok na sila sa loob ng sasakyan. Pinausad naman yon ni Erwin ang sasakyan patungo sa baryo ng ginang. May 1 oras din bago narating nila yon. Sa dulong bahagi pala yon. Nung nandun na sila, nagsilabasa ng mga tao sa kani-kanilang tahanan nang makita ang pagdating nila. Itinabi ni Erwin ang sasakyan sa gilid ng isang puno sa labas. Pagkayari noon ay binaba nila ang kanilang mga bag. Pagkayari ay pumasok sila sa compound at ipinakilala sila ni Mercedes.
Mga kaibigan at kamag-anak, narito ang aking pamangkin kasama ang kanyang pamilya. Narito sila upang sumama sa ating isasagawang piyesta. Sigaw na Mercedes. Palakpakan ng mga naroon at para bang tuwang-tuwa ang mga ito. Lumapit ang ilan sa kanila at nakipagkamay pa. Nagagalak daw silang makita sila. Pumasok naman sila sa isang kubo at yun daw muna ang pansamantala nilang tutuluyan habang naroon sila. Pasensya na kayo ha, pangit itong kubo. Hindi kasi naayos. Paghingi ng paumanhin ni Mercedes. Ayos lang po tita, 2 araw lang naman kami rito, pwede na to. Sagot naman ni Regine. Ngumiti si Mercedes at nagpaalam na kukuha lang ng makakain nila. Siya naman ay hindi na nag-abalang tanggalin sa dalang bag ang kanilang mga gamit para hindi na nila ligpitin pa. Dito ka lang Regina, kukunin ko lang sa sasakyan ang mga ibang gamit natin. Bantayan mo ang mga anak natin. Huwag mong hayaan na makalabas sila. Utos ni Erwin. Tumango lamang sa Regine. Nakaupo ang kambal sa kahoy na upuan habang kumakain ng dalang biskwit. May papag, may kusina, at may CR sa gilid ng kubo na nasa labas. Binuksan ni Regine ang CR. Malinis naman iyon. At mukhang kagagawa lamang. Ayos na yon. Pagkabalik ni Erwin, itinabi nito ang bag sa gilid kung saan hindi makikita. Ano ba naman tong kubo na ibinigay sa atin? Ang pangit. Magaganda naman bahay nila. Bakit dito pa? Naiinis na tanong ni Erwin. Hayaan mo na, 2 araw lang naman tayo rito. Sagot na lang ni Regine. Kung alam lang ni Erwin na ganon ang tutuluyan nila, hindi na lang sana siya pumayag. Niyayaan na niya ang asawa niyang magpahinga muna dahil napagod siya sa biyahe. Ilang sandali lang, pumasok si Mercedes na may dalang pagkain. Kumain muna kayo para magkalaman ang tiyan niyo. Magpahinga na kayo pagkatapos para may lakas kayo bukas para sa piyesta. Nakangiting sabi ni Mercedes. Matapos magpasalamat, umalis na rin ang ginang. Kumain na sila para makatulog na. Samantala, pagkayari kumain, ng mga sandaling iyon, hindi makatulog si Erwin. Kanina pa siya parang may kutob na may iba sa mga kasama nila. Parang hindi sila ordinaryong tao. Bumangon siya at naupo sa kahoy na upuan upang mag-isip ng mabuti. Paano ko kaya sasabihin kay Regine ang nasa isip ko? Baka magalit siya o di kaya magtampo. Ayaw kasi ni Erwin na magsabi ng haka-haka at walang pruweba sa asawa. Napatingin siya sa kanyang pamilya. Mahimbing na ang mga itong natutulog. Lumapit siya at kinumuta ng mga ito. Sa ilalim ng papag ay nagbaon sila ng luya at may asin pang nakalatag bilang proteksyon sa kanila. May walis tingting din, binaliktad rin niya at nakatabi sa pintuan ng kubo. Yun nga lang, mahirap at baka makahalata sa Mercedes. Kailangan kong ingatan ang aking pamilya. Matatapos namin ang piyesta na walang mapapahamak sa amin. Pagbibigay lakas loob niya sa sarili. Napatingin si Erwin sa labas nang may marinig na nagtatawanan. Sumilip siya sa kahoy na bintana. May nag-iinuman sa labas. Huwag kang maingay, Leo, at baka marinig ka ng mga bisita natin. Magising sila. Sabi ng lalaki na panotse. Hayaan mo sila. Dahil di kinabukasan, alam mo na. Natatawang sabi ng lalaki na kalbo na malaki ang katawan. Naisara ni Erwin ang bintana. Masama na talaga ang kutob niya. Huminga siya ng malalim para pakalmahin ang sarili. Pinilit niyang matulog para may lakas siya kinabukasan
at mapagplanuhan nilang mag-asawa ang mga susunod nilang hakbang. Maagang nagising si Erwin kinabukasan para tignan ang mga armas na gagamitin niya mamaya. Madaling pa lang sa labas. Mag-aalising ko pa lang ng umaga. "Bakit ang aga mong nagising, mahal?" Tanong na Regine ng magising ito. "Inasikaso ko lang ang mga armas na gagamitin natin kung sakali," sagot ni Erwin. Bumangon si Regine at tinignan ang ginagawa niya. Tinanong ng kanyang asawa kung anong armas ang gagamitin nila kung sakali. Tinanong ba siya kung tama ba na paghinalaan sila ng mga aswang, gayong wala naman silang ginagawang masama. Huminga ng malalim si Erwin dahil parang umiinit na ang ulo niya. Sinasabi na nga ba niya "Mahal, makinig ka. Malakas ang kutob ko na aswang sila. Kailangan pa bang may gawin silang masama sa atin, ha? Bago tayo kumilos. Hindi natin alam, kaya kailangan nating maging handa. Sana naintindihan mo ko, mahal. May katagalan na rin ako sa serbisyo, kaya hindi ko binabaliwala ang ganitong pakiramdam." Pakiusap ni Erwin. Tumango si Regine. Napanatag siya dahil doon. Lumapit si Regine at tinanong kung ano ang mga armas na gagamitin nila kung sakali. Itinuro ni Erwin ang mga armas habang sinasabi ang mga gamit niyon. Ito ay latigo. Buntot pagi ito na kung sakali man pinatamaan mo ang isang aswang ay siguradong mapupuruhan ng husto. Ito ay mga bawang na kapag ipinatama mo sa aswang, tiyak na masasaktan siya at hindi makahinga ng maayos. Hindi ito basta-basta bawang lang, Regine. May kasama yan na orasyon at hinaluan ng asin sa loob. Paliwanag na Erwin. Natuyo na ang bawang pero malakas ang epekto pa rin iyon dahil nakapreserve iyon. Isang garapon ang bawang. Ang lolo niya ang gumawa pa nun. Magaling ang lolo niya na gumawa niyon na hanggang sa panahon na yon ay buhay pa ito. Itinuro naman ni Regine ang isang punyal. Ito ay punyal na gawa sa tanso. May orasyon ito at basbas ng isang albularyo. Takot ang mga aswang sa tanso. Yan ang isa sa pinakamabisang panlaban sa aswang. Tanso. Kapag tinamaan sila nito, o di kaya ay nasaksak, kahit gagaling ang sugat na panlabas nila, pero sa loob ay mabubulok pa rin na ikakamatay nila. May sibat rin ako ditong maiksi na magagamit natin. Huling paliwanag ni Erwin. Natatakot raw si Regine kung sakaling totoong aswang ang nakapalibot nila. Paano daw ang mga anak nila? Sinabihan naman ni Erwin na poprotektahan nila ang kanilang mga anak. Suwestyon ng mga asawa na mas mabuting umuwi na lamang sila. Hindi tayo uuwi, Regine. Pulis tayong dalawa, di ba? Kailangan nating gawin to para sa iba na rin. Paano kung may iba pa silang mabibiktima? Kawawa, di ba? Nabalitaan mo na ba yung mga hindi na nakauwi o mga nawawala sa bayan natin? Mga bata na nawawala. Di ba? Nakakaawa ang mga magulang nila. Pabalik-balik sa prosinto. Pero walang nangyari. Siguro isa sila sa mga salarin kung bakit may mga nawawalang tao at bata. Hinawakan ni Erwin ang kamay ng asawa at hinalikan yon. Tumango si Regine at gagawin ang lahat para sa nakakarami at sa pamilya. Nagising ang kambal. Tinawag ni Erwin ang dalawa at inilagay sa bulsa nito ang isang plastik na bawang. Ano po ito pa? Tanong ni Jerwin. Basta, huwag niyong tanggalin sa mga suot niyo ha. Huwag niyong tanggalin, pakiusap. Pangtaboy iyan ng mga bad spirits. Maikling paliwanag ni Erwin. Tumango ang kambal. Sinabi ni Regine na hintayin na lamang ang pagkain nila. Mabuti na lang at may dala siya na kalamansi. Pwede nila iyong gamitin para makita kung may kasama bang panghahawa ang pagkain. Ilang sandali ang lumipas, may kumatok na sa pinto.
Walang iba kundi si Mercedes na may hawak na pagkain. "Oh, kumusta ang tulog ninyo? Mamaya ay maghanda na kayo ha." Dahil nakiusap si Pinunong Teban na tumulong kayo sa pagluluto. Wika ni Mercedes kay Regine habang ibinababa ang tray ng pagkain sa mesa. Tumingin si Regine kay Erwin. Tumango naman siya. Mabuti na rin iyon para makita nila ang galaw ng mga tao. Tumango si Regine sa ginang. Ngumiti si Mercedes at nagpaalam na sa kanila pagkatapos mailapag ang pagkain. Pagkatapos nilang kumain, kinuha ni Erwin ang 4 na punyal. Nagpalit sila ng suot kung saan may bulsa. Binulsa nila iyon. Tinanong pa sila ng mga anak kung para saan iyon. Wala anak. Gagamitin namin mamaya sa paghiwa." Pagsisinungaling pa ni Erwin. Sinabihan niya ang mga anak na huwag silang lalabas ng kubo. Tumango naman ang dalawa. Lumabas na silang mag-asawa. Sa malayo pa lang kita na nila ang mga tao na abala sa kani-kanilang ginagawa. May nagkakatay, may naghihiwa ng karne ng manok, gulay, nagtatambak ng panggatong, at may nagkakatay rin ng baboy sa malayo. May mga naglalagay ng mga banderetas at iba pa. At ang nakapukaw ng atensyon nila, yung mga malalaking mga kahoy na nasa pinakamalawak na bakante at napapagitnaan ito ng mga bahay. Para bang may gagawin na bonfire. Talagang pinaghahandaan nila ang piyestang ito. Gusto nilang ipakita sa atin na wala silang balak na masama sa atin. Pero huwag kang pagkampante. Meron yun. Sambit ni Erwin. Sasagot na sana si Regine, pero kinawayan sila ng tiyahin. Niyaya na niya ang asawa at sinabihan na maging mapagmatsyag. Tumulong si Erwin sa pagkakatay ng baboy at meron pang nililitsyon. Si Regine naman ay tumulong sa paghiwa ng gulay at iba pang sangkap na gagamitin sa pagluluto. Hanggang sa napatingin si Erwin sa kay Leo dahil nakatitig ito sa kanya hanggang sa lumapit ang lalaki. Tiyak na matutuwa at masisihan kayo sa piyesta namin mamayang gabi. Nakangisi niyang sabi. Ngumiti lamang si Erwin at nagpasalamat. Bandang hapon na nang matapos ang pagluluto at nagprepara na ng mga pagkain at ng mismong lugar kung saan idaraos ang piyesta. May ilan-ilan na din mga tao ang pumunta roon. Mukhang balak pa nilang mambiktima ng mga inosenteng tao. Kainis. Naiinis na sabi ni Erwin sa asawa habang nakatayo sila sa gilid at pinagmamasdan ang pagdating ng ibang mga tao at mukhang mga dayo rin ito. Paano natin sila iligtas, Erwin? Mga nasa 10 mahigit ang dumalo. Nag-aalalang sambit ni Regine. Maging siya ay hindi rin alam ang gagawin. Sinabi na lamang ni Erwin na maging siya ay hindi rin alam kung paano sila iligtas. Basta, gawin natin ang lahat, pero mas uunahin natin ang ating kambal na anak. Sila ang pinaka-importante sa lahat. Ha? Lagi mong tandaan yon. Tugon ni Erwin. Tumango na lamang sa Regine. Natigil sila sa pag-usap nang lumapit si Mercedes. Sinabayan sila na 7:00 ng gabi ay magsisimula na ang piyesta. Tumango ang mag-asawa, kaya naman pumasok na sila sa loob ng kubo. Naghanda na para sa okasyon. Nang makapagbihis, lumabas na ang mag-asawa ng kubo. Akay-akay ang kambal. Nung makarating sila sa bulwagan, ay marami na ang nandon. Halo-halong ingay, tawanan, merong sigawan. Hanggang sa may biglang nagsalita. Maupay nga gab-iha iyo nga tanan. Ako Hilano, an iyo pinuno. Damo nga salamat kay nitambong kamo hini nga okasyon. Ini nga okasyon para hangatanan. Labi na haaton Diyos. Sanglit hinaot nga magmalipayon kamo, yana nga gabi. Uwi ka ni Lano.
Tama ba yung pagkabigkas ko? Anong salita yun? Palakpakan ang mga naroon. Napailing na lamang si Erwin dahil hindi alam ng mga naroon na iyon na pala ang katapusan nila. Pinayuhan niya si Regine na tignang mabuti ang kambal. Nagtungo na sila roon sa harapan. Nagkakasiyahan ang lahat at abala sila sa kani-kanilang ginagawa. Naging mapagmatsyag siya at patingin-tingin sa paligid. Napatingin si Erwin kay Mercedes. Nagsalubong ang kilay niya dahil hindi ito mapakali sa kanyang pwesto. Mukhang may hindi magandang mangyayari ha? Tanong ni Erwin sa sarili. Di ka nga nato an okasyon, pinaagihin usa nga pag-ampo. Tindog kita nga tanan, palihog. Panilmula bigla ni Lano. Inanap na Erwin ang kanyang mag-iina. Nakita niya ang mga ito sa gilid at nakatayo. Lumapit siya sa mga ito. Nagsimula ng magdasal ang kanilang pinuno. Lumapit si Mercedes at sinabihan sila na ipikit ang kanilang mga mata dahil ayaw nila na makahalata ang tiyan ni Regine. Sinunod naman nila ang gusto nito. Pero hindi alam ni Erwin na isa na pala itong patibong sa mga taong naroon. Iminulat ni Erwin ang kanyang mga mata. Inilibot niya ang tingin sa kung saan siya naroon. Nasaan ako? Pagkawalan ninyo ako! Sigaw ni Erwin. Napatingin siya sa tabi ng may gumalaw. Walang iba, kundi si Regine. Ang bilis na mga kilos ng aswang. Nagmulat na mga mata ang asawa. Sa tanang buhay niya, noon lang siya umiyak ng ganon. Mabuti at ligtas ka, mahal ko. Akala ko kung ano nang nangyari sa iyo. Naiiyak na sabi ni Erwin. Ngumiti lamang si Regine. Halata sa mukha nito ang pagod at epekto ng dasal. Tiyak na ang dasal ni Lano ang dahilan kung bakit tayo nawala ng malay. Tiyak na maging ang ibang mga dumalo ay bihag rin nila. Galit na sabi ni Erwin. Tinanong ni Regine kung nasaan ang kambal nila. Nanlaki ang mga mata niya. Hindi niya kaagad naisip ang kanilang kambal. Iginala niya ang tingin sa kung saan sila. Pero wala na roon ang mga kambal. Kapag ako nakawala rito, sisiguraduhin ko na mamamatay sila. Galit na sigaw ni Erwin. Sinabihan siya ni Regine na huminahon dahil walang mangyayari. Kung galit ang paiiralin niya, baka mapahamak lang sila. Kailangan niyang gumawa ng paraan para makatakas at mahanap ang kanilang kambal. Huminga nga ng malalim si Erwin at pinakalma ang sarili. Inilapit niya ang katawan kay Regine. Kaya mo bang abutin ang punyal sa aking bulsa? Tanong ni Erwin. Titignan ko kung kaya ko. Ginawa ni Erwin ang lahat para mailapit ang bulsa sa asawa. Magkatalikod kasi sila at sinusubukan na itaas ang kanyang paa para maabot nito. Nakatali rin kasi ang kanilang mga paa. Napabuga si Erwin ng hininga nang maabot ng asawa ang bulsa at makuha ang punyal. Sa wakas, nakuha mo na rin ang punyal. Nang makuha iyon ni Regine, pinilit niyang ilapit ang kamay na nakagapos rito para makalas ang lubid. Halos namula na ang kanyang pulsuhan para lang mailapit sa asawa. Iniisip na lamang niya ang kanyang kambal. Nakahinga si Erwin ng maluwag nang mapigtas iyon. Kinuha niya kaagad ang punyal sa asawa at ginamit yon sa kanyang paa. Isinunod niya ang pagtanggal sa lubid na nakagapos din kay Regine. Nandyan pa ba ang punyal sa bulsa mo? Tanong ni Erwin. Tumango si Regine. Ang punyal na yon ay maitatago sa mga aswang. Hindi nila yon basta-basta mararamdaman dahil nga sa orasyon na nakapaloob doon. Saan naman kaya natin hahanapin ang ating kambal? Malungkot na tanong ni Regine. Sinabi ni Erwin sa asawa na kailangan nilang lumabas ng kubo at hanapin ang kambal. Dapat wala silang sayangin na oras. Kailangan nating lakasan ang ating loob para sa ating kambal.
sagot ni Erwin. Lumabas na silang dalawa at nagsimulang maghanap sa mga kubo ng palihim dahil mahirap na kung mahuli ulit sila. Siraan aton, ig-aalay ha aton Diyos. Sigaw ni Lano. Napatingin silang mag-asawa sa pinuno na nasa isang maluwag na bakuran habang may mga tao sa paligid nito na nakatali sa poste. Naikuyom ni Erwin ang kamao nang makita ang kanyang kambal na nakatali sa isang poste. Makikita niya kung sino ang anak ng isang manunugis at manggagamot at ng isang pulis. Galit na sambit ni Erwin habang nanginginig ang kanyang mga kamay. Hinawakan ni Regine ang kanyang kamay at sinabihang uminahon siya. Ang kailangan nating gawin ngayon ay planuhin kung paano maitatakas ang kambal. Gaya ng sabi ko, huminahon ka mahal. Dahil maski ako ay nag-aalala rin sa kanila. Kalmadong sabi ni Regine. Napatingin si Erwin sa asawa at niyakap ito ng mahigpit. Ang asawa ang siyang may mahabang pasyensya sa kanilang dalawa. Tinanong niya kung ano ang naiisip nitong plano. Ang sabi ni Regine, kailangan nilang isa-isahin ang mga aswang na nasa paligid nang hindi nila nalalaman kaagad hanggang sa mapunta sila sa harap. Paano kung bigla nilang katayin ang kambal natin, Regine? Nag-aalalang tanong ni Erwin. Ako ang gagawa nun. Ikaw ang pupunta sa harap para kunin ang kambal. Sila ang una nating uunahin. Dahil anak natin sila bago ang iba. Seryosong sabi ni Regine habang iginagala ang tingin sa mga aswang sa paligid na nagbabantay. Nag-aalala siya pero may tiwala si Erwin sa asawa. Kaya naman ay pumayag siya. Nagsimula na sila sa kanan na bahagi kung saan pailan-ilan lang ang mga aswang. Maingat ang mga galaw nila para hindi sila mapansin ng mga ito. Nang iilan na lang ang natira, tinignan siya ni Regine. Pumunta ka na sa harap. Kailangan ka na ng mga anak natin. Wika ni Regine. Tumingin siya sa harap. Abala si Lano sa pagsiga ng apoy sa harap. Mukhang magsisimula na sila sa kanilang seremonyas para sa gagawin sa mga bihag. Kailangan na nilang bilisan. Habang nagtatago, pinapatay ni Erwin ng mga aswang ng pasimple na walang kamalay-malay na nasa likuran siya. Inilibot niya ang tingin at nakita si Regine na nakatago sa gilid, kung saan kita niya ang asawa. Salamat at ligtas ang aking asawa. Muli ipinagpatuloy niya ang ginagawa hanggang sa napansin iyon ng pinuno. Bakit wala ang ibang mga aswang? Nagtatakang tanong ni Lano habang iginagala ang tingin sa paligid. Hanggang sa biglang nagbago ang anyo nito. Nanlaki ang mga mata ni Erwin nang makita ang itsura nito. Napakalaking aso na may mapupulang mga mata, matutulis na mga ngipin at kuko. Naglalaway rin ang bibig. Nakakatakot ang kanyang itsura, pero hindi dapat ako matakot dahil buhay ng aking pamilya ang nakataya dito. Narinig na Erwin na tinatawag na Regine ang kanyang pangalan. Tumingin siya sa asawa. Nang makahanap ng pwesto, patakbo niyang tinungo ang kinaroroonan ng asawa. Kailangan na nating sumugod, Erwin. Konting oras na lang ay bagkakatayin na nila ang kambal. Naluluhang sabi ni Regine. Hinalikan niya sa noo ang asawa at sinabing malalampasan nila iyon. Isa-isang hiniwa ni Lano ang tiyan ng mga tao na nakatali doon. Ipinagdasal ni Erwin na huwag abutan ng kambal. Sabay-sabay na silang nagtungo sa harap kung saan naroon ang aswang. Nakakapangilabot ang sigawan ng mga biktima. Kami ang kalabanin mo, Lano. Huwag yung mga taong walang kalaban-laban. Sigaw bigla ni Erwin. Napatingin sa kanila ang aswang at ngumisi. Gusto ko yan at hindi ko kayo uurungan.
Sigaw din ni Lano at umungol ng malakas na parang lobo. Inihanda naman ni Regine at Erwin ang kanilang mga armas. Umatake ito pero mabilis silang nakaiwas na mag-asawa. Nakaalalay lamang siya sa asawa dahil mas gugustuhin niyang masaktan kaysa kay Regine. Tinignan siya ng asawa. Nagtungo ito sa likod ni Lano. Hindi nito alam kung sino ang unang aatakihin sa kanilang dalawa. "Papatayin kita, gaya ng mga ginawa mo sa mga tao na inosente," sigaw ni Erwin. Patakbo siyang lumapit sa aswang. Si Regine naman ay sumugod din sa likod. Akmang kakalmutin siya, pero mabilis siyang nakayuko at sumiksik sa tiyan nito. Mabilis niyang itinarak ang punyal sa tiyan nito. Dahilan para mapahiyaw ang aswang. Pero natamaan ng buntot si Regine. Dahilan para bumagsak din ito sa lupa. "Regine, magbabayad ka sa ginawa mo sa asawa ko, Lano!" sigaw ni Erwin. Pero dahil nakita niyang duguan ang asawa, nawala siya sa focus, kaya natamaan siya sa tiyan. Lumipad ang katawan niya at bumagsak ang katawan niya. "Erwin, huwag kang mamamatay. Please lang!" sigaw ni Regine na bumangon na. Lumapit si Lano kay Erwin. Ngumisi pa ito. "Akala mo siguro Biglang napaupo sa lupa si Lano. Hindi natapos ang sasabihin. Napahawak siya sa tiyan kung saan itinarak niya ang punyal. Ngumisi si Erwin at sinabing gumana na ang kapangyarihan ng punyal. Pero pilit na tumayo si Lano at mas lalong lumakas. Pinalakas ang kapangyarihan. "Hindi ka mananalo, Lano. Mamamatay ka!" sigaw naman bigla ni Mercedes na sumulpot lamang. Napatingin si Lano sa ginang. Sinabi ng aswang na isa itong taksel. Natawa naman sa Mercedes. Mas taksel daw ang aswang dahil hindi ito tumupad ng usapan. Pinilit ni Erwin na makatayo para lapitan si Regine. Tumingin sa kanila sa Mercedes. Humihingi ng tawa dahil inimbitahan sila para maialay kapalit ng kanilang kalayaan bilang mag-asawa. "Pero pinatay ng mga kasamahan nitong aswang ang aking asawa at anak noong paalis na kami. Kaya tulungan ninyo ako na patayin siya kahit mamatay na ako." Tinignan ni Erwin ang asawa. Pumayag naman si Regine sa sinabing iyon ng tiyahin. Pinilit nilang tumayo at sinubukan ulit na lumaban. Na mga sandaling iyon ay 3 na sila. Ang mga tao na nakagapos ay isinisigaw na matatalo nila ang aswang. "Tumigil kayo! Sila ang matatalo at hindi ako. Kapag sila ang natalo, kakainin ko kayo!" sigaw ni Lano at umungol ng malakas. Akmang lalapit ito sa nagsalita. Pero mabilis siyang pinatamaan ng punyal ni Erwin dahilan para mapatingin siya. Akmang susugurin na si Erwin. Pero mabilis na humarang si Mercedes. "Tayo ang magtutuos, Lano. Huwag mong idamay sila dahil ikaw ang may atraso sa akin," sigaw ni Mercedes. Ngumisi ang aswang. May dalang sibat ang ginang at patakbong lumapit sa aswang. Nanlaki ang mga mata ni Erwin nang tumalon ng malakas ang babae at nakasakay siya sa likod ni Lano. Ginalaw ni Lano ang kanyang katawan para mahulog si Mercedes. Pero mahigpit ang kapit nito sa balahibo ng aswang. Gamit ang sibat na hawak nito, isinaksak nito iyon sa likod ni Lano. Dahilan para umungol ito ng malakas. Walang iya ka! Traidor ka!" sigaw ni Lano. Nagkatinginan si Regine at Erwin. Iyon na ang ginawa nilang pagkakataon para itarak sa katawan ng aswang ang kanilang punyal. Muli, napasigaw siya ng malakas at bumagsak sa lupa. Hinugot ni Tia Mercedes ang sibat at muling isinaksak sa likod ni Lano. Kaya mas lalo itong nanghina at napahiga na sa lupa.
Para yan sa mga taong pinatay mo at sa panlilin lang sa akin. Sigaw ni Mercedes. Tuluyan nang namatay ang hari ng mga aswang o pinuno at bumalik sa dating anyo. Napatakip ng mata si Regine. Tumakbo ang mag-asawa patungo sa kambal at kinalag ang tali ng mga ito. Nilapitan ni Regine ang kambal at niyakap. Tinignan na rin kung may galos ba ang kanilang katawan. Tinanong niya ang mga anak kung ayos lang ba ang mga ito. Ayos lang po kami, Mama. Hindi po kami sinaktan ng demonyo, sagot ni Jerwin. Nakababakasan ng takot ang mukha at alatang naubos na ang luha nito. Hindi niyo na kailang matakot. Nandito na kami ng papa ninyo. Naiiyak na sabi ni Regine. Naglakad palapit sa kanila sa Mercedes at humingi ng tawad. Hinarap naman ni Regine ang tiyahin. Niyakap ang ginang at pinatawad ito. Napangiti si Erwin. Napakabait talaga ng kanyang asawa. Sinabi nito na sumama na lamang sa Mercedes sa kanila. Pero tumanggi ang ginang. Siguro dahil sa hiya. Magpapakalayo-layo na lamang ako, Regine. Nahawaan na ako ng pagiging aswang. At darating ang panahon na mag-iiba ako. At ayaw kong may mapahamak pa. Paliwanag ni Mercedes. Doon lang din nila namamalayan na ang iba palang mga residente ay nagsilayo na o tumakas. Dahil natatakot ito sa kakaibang anyo na mga punyal na hawak nila Regine at Erwin. Naluha si Regine at niyakap ang tiyahin pagkatapos sabihin nito ng ginang. Sinabihan na lamang niya ito na mag-iingat. Tinignan ng ginang ang kanilang itsura. Nagsuhestyon ito na mabigyan ng paunang lunas ang kanilang mga sugat. Dinala sila sa bahay nito at sinimulang gamutin. Kahit papano ay bumuti ang kanilang pagkaramdam. Sandali, susunugin ko ang mga labi ng aswang. Dapat naroon kayo para hindi kayo masumpa dahil kailangan nating magdasal at mag-orasyon. Pumayag naman si Regine at Erwin. Lumabas na sila ng bahay at isa-isang hinila ni Mercedes ang mga bangkay at sinimulang sunugin. Iyon daw kasi ang tradisyon ng angkan ng kanyang asawa. Nagdasal at nag-orasyon ang ginang. Sana mamaya pa nawa ang kanilang kaluluwa. Huling banggit ni Aling Mercedes. Hinarap sila ng ginang at sinabihan na umuwi na. Samantala, nakatingin sa kanila ang ibang taong nakaligtas. Umiiyak din dahil hindi sila dadamay sa ginawa ni Lano sa iba. Lumapit ang mga ito sa kanila at nagpasalamat sa pagliligtas sa kanila. Walang anuman, at ang higit na dapat ninyong pasalamatan ay si Tia Mercedes dahil siya ang totoong nakatalo kay Lano, sagot ni Erwin. Lumapit naman ang mga ito sa ginang at pinasalamatan. Napatingin si Erwin sa mga nagkalat na bangkay ng mga tao na naroon. Hindi niya maiwasang maawa sa mga naroong kamag-anak ng mga namatay. Hindi nila akalain na mawawala ang mga ito ng ganon sa pangit na paraan. Hanggang sa nilisan na nila ang lugar. Hindi na ito maulit. Hindi na tayo aalis ng tayo-tayo lang. Kailangan na nating maging maingat, Regine. Tama kay Erwin, sagot ni Regine. Nakarating naman sila ng ligtas sa kanilang tahanan. Hindi na iniisip ang gutom at pagod at antok. Kinabukasan ay ipinatingin ng mag-asawa ang kambal sa syudad sa isang psychologist para malaman kung kumusta ang lagay ng kanilang anak dahil sa nasaksiyang karumal-dumal na kaganapan. Mabuti na lang at naniniwala sa aswang ang doktor na ito. Dahil laking probinsya din pala ito at may karanasan. Hindi ito magpaniwala sa mga nalaman. Nang matapos, umuwi na sila. Iyon ang karanasan na kailanman ay hindi ko makakalimutan, Regine. Bulong ni Erwin sa asawa habang pauwi sila. Ang kambal ay nasa likod at natutulog. Ako rin. Karanasan na dadalhin natin sa pagtanda
karanasan na nagbigay sa atin ng aral na huwag basta-basta magtitiwala sa mga taong kahit kamag-anak man natin pero hindi natin lubos na kakilala, ay wag na. Sa pag-iingat na iyon ay nakaiwas na sila sa kapahamakan, lalo na sa mapang-abusong kamag-anak. Naging maingat na din sila sa taong pagkakatiwalaan nila, kamag-anak, kaibigan o kakilala man yan. Mas maganda nang maging maingat kaysa magsisi bandang huli. Hanggang dyan na lang po ang karanasan ni Regine at Erwin Sir Casper. Gaya ng sabi ko sa una, sasabihin ko na kung sino ako. Ako po si Jerwin, ang panganay sa kambal nilang anak. Sana marami kayong natutunan sa aming karanasan. Maraming salamat sa pakikinig. Maraming salamat Sir Casper. Kung sakaling mailagay ninyo ang aming kwento sa channel mo, mag-iingat ka palagi at God bless, lalo na sa lahat ng tagapakinig mo. Huwag kalimutan magpandesal.